Namay-may mo lang, no, dati kalukwan. Masay-saya. Kasi ka lang maragregsakan. Sir, Kundi siya latan. Ana, naumatangiwa mo kasasaam. wano, mati ka pa ito madarita, ngaglutot, kipabangkan. Kati nga rin so nakabila ako, tumapan ako. Mapangkamalagan ko, sumumba kang pailati, pabalagbak. Shut up! Gurugi, matin ako nagligon. Oh no! Hindi dalang nilinisan. Yan. Sa wakas, naipasara nagparauto. Nice. Sana, May umpikrudo na. Yan. Ang sipag mo naman, Dems. Sana, Oo, kanina ka pa dyan, Mercedes. Hindi, kakadating ko lang. Anong gagawin mo dito? Gusto ko sanang lumabas. May gagawin ka ba ngayon? May gagawin pa ako, mag-spray pa ako sa palay ko. Ah, ganun ba? Sayang naman. May gusto sana akong puntahan. Bakit? Saan ka pupunta, Mercedes? Eh di sa puso mo. Ay! sana, Talaga, Mercedes? Joke lang. Assuming ka naman. Kala ko, totoo na yun. Saan ka ba talaga pupunta? Magpapasama sana ako sa SM para mag-grocery. sana, Bakit? Anong bibili mo doon? Grocery nga eh. Hindi ka talaga nag-iisip. Tinatanong ko kung anong bibili mo doon. Ganun ba? Bibili ako ng toyo, patis, asin, bagoong, alamang. Nice. Mercedes ko, puro naman mahal yung sinabi mo. Baka makakayute ka dyan. Bakit? Kakainin ko ba yon? Ihahalo ko lang naman yun ha, pang palasa. Ba, sa SM ka pa bibili? Meron naman sa tindahan. Bakit? Mas marunong ka pa sa akin. Sa SM ko nga gusto bumili eh. Aray ko naman. Charges ko lang naman yun. May pa-suggest ka pang nalalaman. Sasamahan mo ba ako hindi? May gagawin pa ako sa bukid eh. Uunahin mo yung bukid mo kaysa sa akin? Ano? Sino yung gusto mong makasama? Yung bukid mo o ako? Pwede, dalaw na lang kayo. Ano? Pagsasabayin mo kami? Hindi naman sa ganun, Mercedes. Kailangan kong isprayan yung palay ko para hindi masira. Bakit? Meron pa naman bukas ah. Di, bukas ka na rin pumunta sa SM. Wala ka talagang kwenta. Diyan ka na nga. Mercedes ko, bumalik ka. Sama na lang kita bukas. Ay, hindi na. Unahin mo na lang yung palay mo. Spread mo yung mga bulate. Mercedes ko, sasama na kita ngayon. Sasamahan mo din pala ako eh. Di bali, pabayan ko lang ng palay ko. Huwag lang ikaw. Totoo ba yan, Dems? Oo naman, Mercedes ko. Tara na. Sige, tara na. Tara na. Sa mo pa masaya. Oo na. Reward mo ako. Oo, dami-dami mo sinasabi. Kung masarap ah. Nice. I guess you know, sana, in time I've told you, but I just wanna go. I suppose that you were leaving, but I know that it's real. There is someone you're Ano lakay? Hindi ka pinapasita? is for sure. Hindi pa ba ito pa ya? Nagsado ka pa iti pang Diego si Ubingta. Kaumubog na igripo ng baka ito. O kaya mo ka pang kagumatan ni Rodel. Mineral. Kung gusto sa bang pag Digos mineral. Kanang mabalinta baka ang ubog na igriputan. Ay bahala ka nga dumiskarte basta nagsado ka. Lagi ti kastuyo na ya. Ana, madim kayat? Ana, kung pag Digos si Ubingta. Mabaling mga madagdigos baka talan may ace baka kasi jubeng. Nice. Ipadam to kakinyam kung madagdigdigos. Ang digdig ko sa mata. Tuwing December lang mo timaday. Ana, tuladan na dyan ang mong. Tuwing December, madigdigdigos. Kuno kaya nalaki ti jubing ta. Hindi pa kaya makamino sa danam. Kung gusto sa nagadulakit din ang mumon aya. Siyempre ato tamaw. Nawan tamok di tamulmula. Ang
Sa do pa isuam mo, puro mo kalukwan. Oh, at least, at tatamok. Ana, bigbig amanan nga kastay ang sisinubatan tan. Kana nga raw, talaga ka sa taga-sawa, at tirire, at awan, awatam. Kana ka magre-retaratan. Kaya mo lakit di. Ay na, ang pagkagsado naman de. Unatan, tuloy mo tawal-walisak. Sige kan. Malpasag walis. Saan daw? Malpasag saan daw, glutong tumanay. Malpasag lutog, labang manay. Malpasag lutog, walis manay. Po. Hindi ka lagi di kasi biyaga na yan. Baro taon man, hindi pa nagbalot kasasaad ko. Nag-usik. Ay, po. Tadigusin ng tubra jubing kinakalam ng miis. Po mo. Huh? Yusip. Oh, apay nga nakatugaw kan. Nalpas ka nagsada. Ikaw na. Paskil ko naman. Nice. Malo nga timba sinadong. May sa timba lang, nung pang 28 liters sa day. Good. Gangalo tagluton. Ang dawon. Mambaling damdamamahit, nabanog ang nagsaad daw. Napanog ka? May sa timbala sinadong? Apay madikit dahil na pinalakaya tigbumba. Ay na, lagadulaki din nga pambarmang kaki naglutan. At ako mga pinagsasaob, ano pang ka nagluto, hindi nakalutukan. Kat ato ko nga pinagtugtugaw mo, ano na pang ka nagluton? Nakalutukan? Tinulad mo na yung bagak. Kati suro mo na tingiwa ko. Ukis ti sabanan. Kas natin mapalpalanan natin, duwa tingiwa na. Bukis ti sabahan, sino ti duwang iwan na? Kasi ka, sino ba yung kuma? Ti babae, duwang iwa na. Ti lalaki, duwa ulo na. Bukis ti sabahan nga talaga. Puro kalukon datadarat na panuno mo. Namay mo lang, no dati kalukwan. Nasa isaya. Kasi ka lang maragragsakan. So, Kundi siya latan. Ana, naumatangiwa mo kasasaam. wano, mati ka pa ito madarita nga glutot, kipabangkan. Kating arod na eh. So, nakabila ako, tamapan ako. Mapangkamalagan ko, sumumba kang pailati, pabalagbak. Shut up! Shut up, talo pa, magluto ka ditan. Ay na, awang na talaga. Madi talaga makaforma tao. Sa bali man nga tawunan. Isulat na ti jar tao. Andres Lata. Mariusip. Hindi ka lagi kastuin na ya. Ay, ako. Bukas, mga naman manit ko yun, hindi na pan. Nice. Apo. Yahoo!